sila pong pasyente. Mga anak po ninyo, papayag po kayo na i-record natin yung consultation natin. Kasi po, i-post po ito sa ating soon, Dr. Jeff po YouTube channel. Okay lang po. Okay. Para mapanood ng iba, para alam nila kung anong mga dahilan ng mga sakit, anong mga dapat gawin, anong dapat inumin, anong dapat iwasan para hindi na maulit o hindi sila magkasakit. Pakipatay mo muna. Please ha, pakipatay muna. Okay. Mamaya na. Sa bahay na. Okay, so pangalan po niya? Samantha Rigner. Ilang taon na po siya? Nine. Na. Ano pong problema niya? Ubus. Ilan siguro. araw na po yung ubo? 1 week na siguro, Dok. 1 week sipon, 1 week rin. May lagnat po ba? May lagnat po ba? Wala na, Dok. Okay, anong kulay po ng plema? Yellow, puti, green? Green. Green. Makati pong lalamunan niyo? Makati? Bilok. Gilok ba? Okay. So, sa palagay ba ninyo, lumalala yung ubo niya compared to yung sa umpisa ng ubo at ngayon, mas malala ngayon? Or pareho or getting better? Malala siya, Dok. Lala. Mas matunog yung plema. Oo, mas matunog. Pumuputok talaga. Bukod yun, Dok. Kita dito. Hindi po kayo nalapan huminga. Hindi. Huminga ng lalalim siya. Yan. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige. Huminga kayo malalim. Sige po. Hindi malalim. Sige pa. Lalim pa. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Pero talagang siyang plema sa baga. Kung mahulog ito sa pneumonia or pneumonia, infection ng baga. Number 1 po dahilan, late matulog. As usual. Malagi nagsiselfone. Anong oras natutulog? Minsan 10. 10. So, hindi na po yan tama. Ha? Ang mga bata po kasi dapat patulugin alas 6:30. Anong oras nagdi-dinner? 6, Dok. 6. So, tapos na yung dinner 6:30. So, toothbrush ka agad, higa na kaagad. Walang cellphone yan. Alam mo ninyo, pag may pasok Monday to Friday, walang cellphone dapat yan. Pwede lang po ipahiram yung cellphone kasi pupunta sa school para meron kayong means of communication. Pero pag uwi sa bahay, ibalik ka agad o ibigay ka agad yung cellphone sa inyo. At hindi sila pwedeng gumamit ng cellphone. Bawal yan. Kasi po, ang kailangan nilang hawakan palagi, basahin palagi, walang iba kundi yung libro nila or yung module ba or whatever ginagamit nila ng educational materials. So, pwede lang sila mag-cellphone pag Sabado at Linggo. Makinig kayo talaga kayo sa akin, ha? Kasi dyan kayo nagkamali. Kaya nagkakamali rin sila. Kasi kulang po sila ng disiplina. At huwag kayong magalit. Kasi ako nagsabi sa nanay niyo na kunin yung cellphone pagdating sa bahay at hindi na niyo pwede pahiram sa kanila. Ipadala niyo sa eskwelahan. Okay lang. Pero pag uwi sa bahay, ibalik sa nanay. Walang cellphone. Basa, read, write, study. Tapos mag-pray kayo para madaling gumaling yung sakit po. Pwede kayo mag-cellphone pag Sabado at Linggo, pero 2 hours lamang. 2 araw lang ang pwede kayo mag-cellphone, Sabado at Linggo. 2 hours lang, alas 4 hanggang alas 6 sa hapon. Pero dapat may 2 conditions. 2 hours, 2 days, 2 conditions. Ano yung mga 2 conditions bago payagan kayo gumamit ng cellphone ng nanay ninyo alas 4 ang alas 6. Number 1, pag Sabado Linggo, pagising sa umaga, almusal. Tapos mag-study 8 to 11:30.
Pagkatapos, kain ng tanghali, tulog. 1 o'clock to 4 o'clock. Tsaka na lang kayo pwede gumamit ng cellphone alas 4 hanggang alas 6. So, dapat study sa umaga, tulog sa hapon para pwede kayong gumamit ng cellphone sa hapon. Ha? So, malinaw po yan, ha? At dapat masunod po yan. Otherwise, walang future po ang mga kabataan natin ngayon. So, kailangan magbasa kayo. Math, English, Science, doon itutok ninyo yung mga mata ninyo. Hindi sa cellphone. Ha? So, 10 ml 3 times a day. Cefalexin. Wala naman siya allergy sa cefalexin, no? Ay, wala na. Sa ubo, 7 ml 3 times a day for 5 days. May sipon din po kayo. Si Apis. May sipon kayo, wala. Hindi Makati ang lalamunan ninyo. Hindi Makati. Makati po, Katul. Okay. So, dalawa lang po ang gamot niya. Para sa mikrobyo or kagaw, 3 times a day. Para sa ubo, 3 times a day. Ha? So, ngayon din, mag-umpisa na tayo ng gamot para sa umaga. So, inumin po ninyo para sa breakfast ito, ha? Pahabol po tayo, ha? Then, mamaya alas 12 ating gabi, gisingin po siya. Inumin po niya para sa lunch. Then, alas 4 ng madaling araw, 4 a.m., inumin po niya ito. Then, bukas ng umaga, mag-start na tayo siya ng morning dose, 8 a.m., followed by lunch dose, 11 or 12 noon, followed by evening dose, 5 p.m. Basta before meals po yan. Ha? Okay? Bye-bye. Ito is Ito, halika. Sige, dito lang. Oh. Diyan ka lang. Halika. Halika. Diyan ka lang. Diyan, okay lang. Bless dito, Dok. Bless. So, anong problema natin? Nag-usap po sa kanya, Dok. Pangalan po ni Sophia. Sophia. Ilan taon na po siya? 5? 4? 4 pa. Ilan araw po yung ubo niya? 7 days rin. Hindi, bago lang ito, Dok. Ilan araw? 2 days po yan. Malaman yung ubo niya. Hindi pa masyado. Pero makita po niyo yung plema niya. Sa kanya, anong kulay yung plema niya? Yellow, puti, green. Hindi na yung Green na. sa kanila. Mas Sam- na kasi ito. Sample daw sa ubo. Ubo ka nga. Pakinggan ko. Maria Joseph. Lagi. Grabe na. Talagang pulmonya po siya. Marinig ko po yung plema niya. Ito naman, matigas pa bang ubo or Yes pa, ito parang makati-kati lang kati pa? Oo. May fever, Kahapon may lang fever po siya? Wala, Dok. Sige po. Kahapon yung nag-start yung ubo niya. Okay. Silipit ko po yung say big mouth, say labas ang dila, sige lang. Say labas ang dila, say Okay. Okay, man. Okay, man. Kanilang mga lalamunan. Okay. Tingnan ko po yung puso ninyo. Tingnan ko po yung sa likod na. Hi. Say hi. Say hi. See to everyone. Say bye-bye Mga to viewers. say bye-bye to cellphone, no. Hello, viewers. Hi. Thank you for watching. Thank you for watching. They say goodbye cellphone from Monday to Friday. Iyak ka naman sila. Oy. Si nanay kasi niyo sa cellphone eh. Mali talaga yan. Anong oras sila natutulog? 10? Grabe. Sus, Maria siya. Kailangan 7 tulog na kayo. Or before 7 o'clock, ha? After eating, brush your teeth, go to bed. Okay? So, pareho po silang may pneumonia. Meron rin kasi ako marinig na plema sa baga niya. Pareho silang antibiotics, cefalexin po muna. Siya po ay 10 ml 3 times a day. Siya po ay 7.5 ml 3 times a day. Sa ubo naman po nila ay salbutamol. Siya po ay 7 ml. Siya ay
4 ml 3 times a day. Okay? May sipon po siya. Wala. Meron po. Silip mo na yung ilong mo. Ayun. Medyo basa. So, para sa sipon niya, 4 ml 3 times a day. Ha? So, yun. So, sabay po sila mag-inom. Now, si ate. Now, si Sofia. Next, si ate, alas 12 ng hating gabi. Si Sofia, gisingin din alas 12 ng hating gabi. Inumin po niya yung second doses or lunch doses. Sa ate, 4 p.m. or rather 4 a.m. sa umaga. Si Sofia, 4 a.m. rin sa umaga. Well, sabay sila. Gisingin po talaga sila sa 4 a.m. Then, alas 8 ng umaga, yan, umpisa ninyo ang breakfast doses nila. Then, alas 12 ng tanghali, lunch doses. Then, alas 5 ng hapon, yung dinner doses nila. Bilang niya do? 7 days, 5 Ang days. ml? 10 ml, yan, nakasulat. Ito, 7 Okay. ml. Ito naman, 7.5 ml, 4 ml, 4 ml. Ha? Okay? So, matulog kayo ng maaga ha. Pag meron kayong problema sa mga gamot at sa sakit, pwede kayo mag-text or mag-call sa akin ha. So, halika. Say hi! Thank you for watching!